Ay, good morning mga moms. Oh, good morning. Uy, good morning. So, galing ako kina Mama Sita. Tulog pa yung mga bakla. So, dito muna tayo sa venue. Tignan natin, kamustahin natin kung ano na ang setup of itsura. So, kagabi, hindi na ako nakauwi kasi sobrang lakas po ng ulan. Tapos nagpamasahe ako. Ayoko naman po magbasa. Kasi baka mabaliwala yung pagpapamassage ko. So, tingnan natin kung ano na itsura. Oh, wow! Sada! Ang ganda. Siya ngayon ang kasama ko. Daghan kayo ng... So kasama ko yung inaanak ko. Anak ni Maring Charen. Ito na yung itsura. Kararating ko lang din po eh. Regarding sa program. Hindi ko na alam kung nandiyan sa... Ayan na. Tanawa natin. So, ito na yung final look ng ating venue. Ngayong event. So, kung alas 2 siya. Ano oras ang ano? Event. Hapon? Hapon pa. Hanggang gabi na. Alak pa more. Baka naman may kape dyan. Kararating ko lang kape ba? Gusto magkape na. Mamaya titignan ko doon. Doon ako kina Mama Sita natulog. Ha? Oo. Ako naman nagpamasahe. Mga nangalat. Hindi ko na kaya yung ganyang alak. Inom-inom. Halika na anak. Punta tayo doon kay tata. Umaha daw na alak ay manginginom mo. Wow, ayun yung pulo. Umaapaw na tuloy-tuloy yung... Gusto mo na mag-swimming? Gusto mo mag-swimming? No. Wag muna kasi. Yung? Yeah, that one. 1, 2, 3, 4. Salbabida? Tingnan natin ng mga bets kung kumusta sila dito. Kung anong oras na sila, inumaga na yata sila matapos ng inuman. Po. Good morning! So, andito na yung... Halika na. Ito natin. Pero alam ko tulog pa sila eh. Diba? No? Hindi pa naayos na igil lahat. Careful. Asa kaya si Marian? Uy! Naglaro na naman ng pusa. Ang iring. Ang dali lang anak ha. Wait mo dyan sinong So, tulog pa po ang mga Bics. Ako naman ay pupunta na ng store. Manguli na tanak. Magpunta pa sinong sa store. Magpunta pa ako sa store ba? Ako. Okay ra? Balik na tayo kay Mamang. Kay Papang. Alin na. Dito. Papunta muna kami ng store. Diba? Maaga yung exercise, walking, banding lang. Sabi mo nga sa kanila, good morning, Ma'am Cheese. Good morning, my cheese. One cheese.
Diba? May co-host na ako. Maglalaki mo na kami, uuwi na kami. Wala kami kinamamasita. Napaka-friendly talaga nitong batang to. Eh, lolo't lola niya yan. Ani ka dito ka natulog? Opo. Ikan ko tulog dito na balay na mo. Bye-bye! Oh, bye-bye ba? Oh. Morning, Uncle. Oh. Iuban ka ni Mamsi? Nag-eat ka dito, wala. Wala mo pagkain? Wala pagkain dahil? Ano? Kasi, tulog pa, di ba? Punta na kay Mama Sita, na chicken joy doon. Awit ka sa cat og dog, wala. Ulo. Ulo. Very good. Ato Mama Sita, alat, nanay laptop. Kaon na ikaw? Ito nanay laptop. Oh, Una pa na kaon ko ila. pasok na ako, ha? Sige na. Ka na nanasita. Andiyan si Nanay Sita. Tawagi ba? Ay na. Nanasita Ka pa, Mamsi? Galing ako doon, wala, ganun pa rin. Hindi pa nakaayos ng lahat. Hindi pa? Mamaya pa siguro. Ano sabi mo kay Nanay Sita? Sa kay Tatay Jun? Saban? Kakain daw siya. Fried chicken? Fried chicken. Good morning. O si ate, oh. Kaon to na. Good morning. Sila ate. Hala, nahurot na ang fried chicken, anak. Paano na yan? Doon na lang tayo sa karinderya. Naguli na. Ay, nakain na tayo. Dali, akit tayo. Wala nang manik. Wala nang manik. Wala na. Dali, ikis na si Tatay Jun. Dali, para may fried chicken. Dali. Wala nang fried chicken. Wala na daw? Naapa Wala na. nang manik. Naapa. Kiss na Tatay Jun, dali. Ah. Grabe ka friendly, mga makasalubong. Good morning. Hi ate, hi kuya. Ano? Good morning, lalab. Ano, kain na tayo. Ha? Fried chicken? Oh, nandun sa red. Nandun sa Ano na? Fried chicken? Dana. So I'm here na sa store na medyo magulo pa ang aking ang aking what do you call this? Ang aking buhok. May nag-appear kasi may nag-chat yan na puputol yung speech ko. Anyway, so dito na, we have our dishes na naunang maluto. Yung mga gulay, especially mga gulay. So we have Baguio beans. Again and again. Bagamat paulit-ulit, gusto kasi ng mga customer. Now, we have ginataang gulay na sari-sari. We have adobong manok with lots of sabaw. We have here lumpia and fried chicken. So, yung iba yan inuuna namin. Tapos, yung iba mamaya na ulit piprito kasi para medyo crispy pa po yung chicken natin. Tingnan natin sila sa loob. Maaga akong, yung gaya ng sabi ko, maaga akong nakatulog. Kaya maaga tayo nandito ngayon. Sarap ng pamasahe ko, oy. Massage ko. So, ayan na ang ating chicken. Magkakalaksikan tayo. And we have here a food. Higado. Minudo. Walang tomato paste. Tomato sauce. Wala kain kung tomato sauce. Ako lang yapa sila manok beo, kabantay da. Ha? Manok. Hindi mo nilagay? Saan ako na lang? Ako na ko on. Saan ako? Itlog. Yung gilay, nag-itlog. Hindi na siya ilalagay? Bukan na lang ako na ito. Sayang naman. Baka mabulok lang to ulit masira. Diba, ako na to, ako ibutang. Itim niya. Saan ako dito ba? Bakit parang ayaw? Galit sila na naman sila sa akin. Yan.
Wow! So, ayun na yung aming mga rice. Nakabalot na rin. Ah, parang maganap eksena yung mga students sa loob. So, ay! Hindi pa pala ito naangat. Angat ka lang muna natin. So, see you later mga moms. Okay? Sa mas mahaba-habang eksena buong araw na to.